Gray. Hugas mo na kamay. Nagugas na akong kamay. Ito? Malaki naman masyado. Maliit Ito lang. lang. Kasi yun ta. Kunti lang naman yun. Ito. Dami yan ah. Oh? Alam mo lang maliit mga pwede mo kuha ito. Hindi. Hugas mo. Ako magugas mo. Kanin pala sa tita. Maba ka dyan. Ba't naman luring? Loring? Loring. Hindi ka ba patigasin mo? Oo, hindi ko na. Nagamitin mo. Akin na yung hugasan ko. Ba't dalawa pa to? Ay, dalawa pa lang. Ito tayo. Okay na yan, te. Pwede ako mag-mix? Magugas ka na ng kamay. Oo, kanina pa talaga. Ikaw, te. Ano? Nagugas ka na ba daw ang kamay? Basta ka kamay. Yung dalawa ilagay mo pa siya siguro. Try mo lang isa ilagay dyan. Hi, Ate Nance. Thank you. Sunod. Dalawa na nanood. But the worst, my hungry yan. Open na ito? Open mo na. Ah! Ay, sorry, Day. Nag-isip ako, kaya magsisara ako. Dahil lang. Palit ka. Ano gagawin ko to? Wala pa pang open ng can? You cut your hair short again, Elnor?
Tutulan ko po. Opo, pinatulan ko po. May nagtanong ko sa English. Paano ko i-translate? Naka-translate siya. Tapos sabi ni Papa mo, nasaan yung ano ko? Ba't naka-translate? Opo, nagpagupit po ako. Mainit po kasi dito. Opo, nagpagupit po ako. Ah, auto-translate kasi. Siguro to. Bigla nagsalita. Opo, nabasa ko po. Nabasa mo kasi. Parang malaki mo to, oy. Malaki no, ito. Huh? Maliit lang sa ano. Ayun, ha? Para magkasya sa ano, right? Yung maliit na lang. Tapos yung ano, hindi pa siya dalawang ano. Wala manipis. Yung pagkahanap ko, lumasa. Bulot ako to. Yung ano, ito na lang tino. Dalawang ganun. Kaya nga. Mas maganda kasi ito. Ano po, hindi bulutin ta? Yan, yan. Kailangan tayo ba? Iliwanag naman dyan eh. Yung pasta, te. Wala. Ako lang na pa. Ano lang pa? Dalawahin mo, te. Dalawa yun lang. Yung version Lola. Si Kuya Kevin yan? Bakit na dito yung sinalas mo, Inday? Ha? Sa loob? Ano? Hapon! Ano ka na din? Dapat lagi makinig. Bakit dito yan? Lagyan mo ito sa rep. Malamig. Move, ano? Wait lang. Huwag kayo magano haop. Di man ta makakawayan ni Day.
Baka! Okay na ba? Tumigas ate? Kapatigas ito. Excited naman. Ipunin natin itong lahat. Tapos yung mangga. Dito sa kamisa para ano. Uy, hindi na kami yung kutsilyo ah. Teka lang. Bah, dito talaga. Maban ako. Huwag mo ano hindi. Bawal yun. Hindi. Hindi, wag mo ganyanin. Tiyo. Chopping board ka. Chopping board. Charot ba eh? Ha? Ha? Charot. Ano ba mali? Chopping board. Oh, ang init. Uy. Ay, Binahay. nakain. Do you want to build a snowman? Hi! Meron pang natira. Sinar! Yung sa nalibuan mo sa ating. Mama, buksan mo. Ang konti ng laman.
Nantay din na yung tita isang buto. Dito ako magharap ako. Shit. Huh? Dito ako din makita ko siya. Nakita na lang ka ng harang. Yan, very good. Very good. Good dog. Sabi mo lang. Baba. Okay. Tirahan daw. Patira daw si Kay Kevin. Kailangan mo ng condensed, di ba? Uwi yung kaagad sa Kuya Kay. Sasabihin ko na. Ito na sa ano ko. Kumuha ba tayo ng condensed isa? Ito na lang natira? Ha? Wala na? Tignan mo dun ka. Ilan ang ba binuksan mo? Dalawa. Isang condensed na ba binili natin? Dalawa yan, no? Ibab yun eh, isa. Kaya nga, Okay, ibab. oh. Condensed na? Condense yan. Ah, magkaiba lang. Ito, buto ko. Tayo nakapag-antay eh. Diba kanina pag-antay si tita eh? Oo, kayo. Pakagat. Ano ba doon? Kasi pakot. Kayo dito yung princess? Yan marunong mag-iwang mangga, no? Alam mo? Waem. Kumain lang. Kumain. Kumain. Hindi ka nga tumutulog. Tinulog mo lang, Billy. Maguto nga labas tayo. Pakulo mo na ta. Ay! Nandito yung pasta, di ba? Yung bihon na gamitin natin? May mata ba yung mangga? May mata ba yung mangga? Hindi. Sakit. Ang sakit ang Ah, sakto. Merong ano dito. Oh. Yung hindi lang set. Nasaan yung ano, guys? Guys, saan yun? Ano, nasa Baguio ta. Dala mo natin, kumain na natin. Inopen yung chicharia tapos di pala kinain. Bakit mo kasi inopen? Kasi mag-open yan. Sinabi ko i-open ko eh. Labas na. Carbonara tayo. Oo. Anong oras na? Lang. Saan yung pasta? Lo. Hindi.
Ayos na lang sili. Half lang ito, Tino. Ay, hindi. Lagyan mo yun ka. Nakalagyan mo kasi dito. Sakto lang yan. Wala pala ng butter. Sorry. Aray. Late ka nagsabi ng aray. So, kailangan natin ng sibuyas. Mag-iwa ka ng sibuyas ito. Hindi ka marunong. Ano lang, kumain. Oo. Ikaw Kakain. na magano. Nugasan mo to, te? Or Diyos. Wala nang kita ka sa live stream. Kumain. Nadulas na niyo. Wala nang- Bulahin mo. Kaya naman. Gawa ko ng sibuyas. Gawa ka ng sibuyas. Dito na lang ako kanina. Bulok ka. Hindi, tagalin mo yung bulok. Tayo. Kaya ko. Tagalin mo. Akin na to. Kainin mo yung bulok. Tingnan ko isa. Hindi mo ko mabubay. Huwag ka lang pa. Akin ito yung buto dito. Bala ko dyan. Sige, may bulok. Itong isa. Walang bulok. Pakulo ka muna ta. Balagiwa ka. Meron, nakulo na. Yung sa macaroni mo. Ha? Macaroni mo. Isa lang yan. Parang isa. I mean, after ng nitapo ng tubig. Lagyan mo mantika pa para di magdikit-dikit. Huli. Hala, wala pala tayong oil. Bili ka mantika, Day. Mantika. Oh, nakita ka. Hulikam ka, hulikam, hulikam. Yung 45 antika ta. Ha? 45. Bilis na
Sige. Oh. Wala mo talaga. Masin. Hmm? Yung after dyan, tapon mo yan, tapos, Ako pa matatapon. ay ilagay mo sa plastic pala. Tsaka ka mag-flat. Ano tingin dito to? Mainit. Tama na yan? Tama na yan? Kasi tumigas? Dayaw, sa inyo mo to. Ayaw ko. Asa lagayan ta? Ay, napunasan pa yan ng ano. Tanggalin mo muna ito. Ba't yan? Ano? Hindi pa ito matigas eh. Ayun ka, dendebaan. Wait lang, huwag mo Ako, Kailangan kasi na ano. i-try ko. Wait lang. Huwag mo nang galawin. Dendebaan ka. Ben, gagawa na yan. Ano ba yan? Tumansik na sa akin. Ako na. Tama na yan. Pero, okay na yan tayo. Okay na yan. Hindi pa. Okay na yan kasi mag-amoy mo na. Oh, the best part. Ayun nga, casting.
Tama yung dalawa kasi ilang patong yun eh. Kuha ka yung Inday ko siya. Ano sa Inday? Ano mo pinunasan te? Yung Para tuyo. pinulasan. Sa anong ginamit mo? May tissue dito lang. Nakita sa akin. Hindi to. Yun oh. Lalaki dito oh. Magugas na ng kamay dahil tapos ito, sa'yo naman to. Boy, kung sa damit mo, yung parang mo. Yung ito. Ito, malinis to oh. Pagalit. Ito na magpaliwanag doon sa barangay ang paliwanag. Sige, pupunta na ako doon. Bye-bye. Dito sila. O sa'yo yung isa dahil gawin mo. Mahirap yung gawin. Ay, yung ito. Wala mo yung ano. Ito. Ito yung no. Gagamitin mo. Wala nga eh. Ba't yan? Ito. Iting, di pa yun nahugas te. Gasan mo muna te. Mahirap yan eh. Asan ba yung isa kasi yun? Sa plastic labo na lang, tapos dikdikin. Oo. Dito. Yung... Dik-dik eh. Kasi makasal nga to eh. Wala, hindi alam mo. Bigyan mo na lang ng plastic labo si Inday, tapos iganyan na lang doon para mas mabilis. Ito eh, plastic. Mabilis naman doon yun eh. Akin na yung pasta, Inday. Ayan o. Ito ba? Kuha pa nga ako ng plastic. Huwag yan. Plastic na lang tayo. Hindi yung paano mo. Duk-dukin! No, ganyan, nakahit ako. Yan, sama. Ato pala po. Ito din, Teng. Tumatay ka na sila dito. Ano, sige mo dito. Ay, meron siya. Kuha ka pa. Lang. Yun. Nandiyan ba yung asin? Iyan na natin. I-crush na lang kayo natin lahat, guys. Para malapan talaga. Ano, makrush din naman tayo. Huwag mo na i-crush lahat eh. Mas ganyan na lang, mas maano. Hindi ka para matakpan lahat ba? Oo. Hindi naman inano. Wala lang tayong viewer. Yay! Yay! Replicate! Weirdo. That's such a weirdo. Ano naman yan? Kamusak sa kayo mo? Isbog mo.
Tumalsik tuloy yung biskuit. Isa pa? Thanks. Bilat, ano, buksan mo isa. Lang. Wala pa po. Bango ah. Ay, Buksan mo pa isa day. Buksan mo pa isa day, pero ako pa nagawa. So, may ano ko to, baka wala pang ginawa. Bakit na yan? Durog kami nga po yun. Kaya na ko. Parang sa isip ko gusto kong paglaruan. Okay na, puno na. Buksan mo yung dulo. Mga biglang tumalsik sa atin yung panghiwa. Wait lang. Oh. Gulat ako, Ting. Ay, durog na. Jingling. Ito. Sige, may panghiwa. Profesor, hindi ko tayo. Ilagay mo na. Sige, kaya na yun. Pag may sabihan mo si mama. Nandun siya. Uwi yung kagad si Kuya Kevin. Ha? Siyempre. Baka mo na ito siya eh. Wait lang. Ako ba tinda? Kina! Ay, dinurog na naman lahat. Yun eh. Hindi pa dito. Iwalay mo yan. Mag-upisa mo. Paano yan? Bakit? Mas masarap ba pag durog? Oo! Malambot. Iwalay mo ito dyan. Ang init, grabe. Kasi, Iwalay mo ito. Dito lang to ah. wala. Hihip. Ang bawang mo ng puti. Ha? Ang bawang. Kaya kasi kinuha. Look. Magkasya ba yun? Kanina. Day, mahulog day ah. Day. Gagawin. Nawala! Wala naman siyang narinig. Tumingin pa rin. Hugasan mo muna ito bago Malinis ko. Hindi, ang ganda kasi. Inamoy ng ano? Inamoy ng... Anong inamoy? Saan, Ting? Ito, Ting? Ha? Inamoy ng kapatid din tayo. Ano ba yun? Ano lang yung kapatid mo dahil? Wow! Ano data? Zero. Kaluoy. Wala na ang viewers. Oo, Yana. Wala ang kaluoy. Wala. Wala, kaluoy. Kaluoy,
Asan nga? Di nga ako bibiro. Hindi rin ako bibiro din. Talaga pure gawin. Lagyan mo rin pa ito. Una, thank you. Andiyan pa na eh. Akin na nga. Ano yun? Napatago mo dyan. Kasi Ikaw mag-ano dyan. Ako maglagay. Okay na? sige mo. Tama na. Sige. Pagyanan ko lang. Nakalay. Salamat ka talaga. Nakalay. Uy, Nanonood? Manonood. Ay, dalawa na. Hindi ko nga alam eh. Paano maalam? Kaya pala. Ano ba? Hindi ka matutulog? Ano na nalagay mo dyan? Yun. Ano sinabi? Tinulungan ka na nga. Isa, dito ka na, Inday! Hindi ko talaga. Kung gawin to, ito po nga. Ito. Kita kayo sa live mo. Papansin na siya! Juby! Ano ba? Kamay mo. Kasi. Ako na lang magdadal. Ano na? Kunin mo yung ganyan! Kunin mo yun! Yung, ito. Santo! Hindi. Huwag mo gasan. Sayang. Wait lang. ano ko na yung ano. Wala ang viewer eh. Wala na nga ang viewer. Tama na. Huwag mo yung video. Yan na sa inyo.